Magandang araw mga kapatid. Welcome back to my YouTube channel. Kung bago ka pa sa YouTube channel na ito, please don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated kapag may bago akong video na i-upload. Maraming salamat. 2021 buwan ng horoscope. Kasalukuyan kang nasa pahina ng Better Life para sa 2021 monthly horoscope. Tingnan ang 2021 horoscope. Ngayon tingnan natin ng detalyado ang gawa ng mga hula ng astrolohiya para sa bawat pagsay ng araw. Alamin kung paano magaganap ang bawat buwan ng taon para sa iyo tungkol sa pag-ibig, pera, karera, kalusugan, pamilya, at mga relasyon. Pinadali namin para sa iyo na mag-navigate sa bawat seksyon, na may tinukoy na mga link para sa bawat buwan ng pagtataya para sa Enero, Pebrero, Marso, Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto, Setyembre, Oktubre, Nobyembre, Disyembre. Maaari mo nang makita ang horoscope para sa Aries, Taurus, Gemini, Cancer, Leo, Virgo, Libra, Scorpio, Sagittarius, Capricorn, Aquarius, Pisces. Buwan na isip sa iyong sariling bilis. Mga katangian ng Aries. Ikaw ay isang Aries kung ikaw ay ipinanganak sa pagitan ng ika-21 ng Marso hanggang ika-20 ng Abril. Ang sign ng bituin ng Aries na ang mga tao ay may posibilidad na maging malaya sa kalikasan. Ito ay isang mahusay na katangian ng pagkatao ng Aries na maaaring humantong sa tagumpay. Kasabay ng kanilang likas na sigasig at maasahin sa mabuti ang pag-uugali, hindi sila magkakaroon ng problema sa pagkuha ng gusto nila kung pinaghirapan nila ito. Ang Aries zodiac sign ay malamang na mabilis na lumipat sa mga ranggo pagdating sa trabaho o paaralan. Gayunpaman, ang Arian ay maaari ring maging walang pasensya at mapusok na maaaring maging sanhi ng kanilang pagkabigo kapag ang mga bagay ay hindi pumapasok sa kanilang paraan. Pagdating sa kanilang kalusugan, ang isang pagkatao ng Aries ay dapat na subukang manatiling mas malusog hanggat maaari, pati na rin ang pangangalaga ng wastong pangangalaga sa kanilang katawan sa pamamagitan ng pagdidyeta. Lumayo mula sa labis na asin at mga pagkaing may asukal. Sa pag-iisip, subukang manatiling masaya. Ang pagkabalisa at pagkalungkot ay madaling magtapon ng isang Aries mula sa paghampas kung hindi nila mapapanatili ang kanilang mga antas ng kumpiyansa sa sarili na mataas. Ayon sa mga hula ng astrolohiya, ang Aries ay mapagbigay at matapang. Makakatulong ito sa kanila upang madaling maakit ang mga kaibigan. Kung ang kanilang mga kaibigan ay mapangahas, pagkatapos ay may posibilidad silang magkaroon ng isang mahusay na pagkakaibigan. Kung ang kaibigan ng Aries ay mas maamo at hindi nakakaganyak, kung gayon ang relasyon ay hindi magtatagal. Susubukan ng Aries na maging mas mapagbigay hanggat maaari kung maaari nilang panatilihin ang kanilang mga kaibigan sa paligid, ngunit hindi ito laging gumagana. Sa buong buhay nila, ang isang Aries na lalaki o Aries na babae ay nais na humingi ng pakikipagsapalaran. Kung hindi sila nakapaglakbay, kung gayon maaari nilang subukang kumuha ng isang uri ng posisyon ng pamumuno sa trabaho o sa isang pangkat ng komunidad. Gusto ng Aries na maging sentro ng atensyon kapag alam nila kung ano ang kanilang ginagawa. Ipinapakita ng mga ugali ng Aries na ang pagiging isang pinuno ay natural na dumating sa iyo, at ang pagiging namamahala dito ay isang bagay lamang na gusto mo. Mga pagtataya ng Aries horoscope para sa Agosto 2021. Aries August 2021. Ipinapahiwatig ng horoscope na ang buwan ay propitious para sa mga relasyon sa pag-ibig. Ito ay upang maiwasan ang stress at masiyahin sa buhay. Ang mga impluwensyang astral icon ay nais para sa pagsisimula ng mga bagong pakikipagsapalaran o gumawa ng mga bagong pagsisimula. Ang personalidad ng Aries ay may buong pusong suporta ng mga kontak sa lipunan at mga miyembro ng pamilya. Magkakaroon ng kasiyahan at pagkakaisa sa buhay kasama ang iyong asawa. Hindi ka panipaniwala ang mga relasyon, prospect ng pamilya at kalusugan. Sa pangkalahatan, masisiyahan ka sa buhay na may suporta mula saan man. Aries Love and Relation Horoscope 2021. Hinulaan ng horoscope na ang mga relasyon sa pag-ibig ng Aries ay magiging lubos na pabago-bago. Ang pag-ibig ay magiging lantad at makabago sa unang 2 linggo ng buwan. Pagkatapos ng pag-ibig na iyon ay hindi magiging seryoso at malamang na magkaroon ka ng mga tiyak na layunin tulad ng pag-aasawa, pagbubuntis. Ang pagiging tugma ng Aries ay mahalaga para sa inyong pareho at nakatuon ka sa pagpapanatiling permanente sa relasyon. Ang pag-ibig ay puno ng kasiyahan, at ang pangunahing layunin ay upang makakuha ng kompletong kaligayahan mula sa kasal.
Bibigyan ng mga solong tao ng bagong pakikipagsosyo sa pag-ibig sa buwang ito. Gagamitin mo ang iyong pagiging sensual at pang-akit upang akitin ang kasarian. Walang problema sa pagtagumpay sa iyong paghahanap para sa pag-ibig. Mga pagtataya ng Aries Family Horoscope. Hinulaan ng Aries 2021 horoscope ang isang mahusay na buwan para sa mga gawain sa pamilya. Ang mga pag-configure ng astral ay lubos na mapanatag at magkakaroon ng pagkakasundo sa paligid ng pamilya. Ang pananalapi ng pamilya ay umuusbong at ang ugnayan sa pagitan ng mga kasapi ay magiging napakahusay. Ang mga senior member ay susuportahan sa iyong mga pakikipagsapalaran. Ang mga bata ay likas na malulungkot sa ilalim ng mga positibong pangyayaring ito. Kahit na ang mga planeta ay sumusuporta sa kanilang paglago at mga aktibidad. May posibilidad silang maging mahusay sa kanilang mga kurso sa akademiko. Ang mga mag-aaral ng commerce at fine arts ay magagaling sa kanilang pag-aaral. Ang pakikipag-ugnay sa mga miyembro ng pamilya at mga nakatatanda ay magiging maayos. Magiging interesado sila sa mga extracurricular na aktibidad at palakasan. Mga prediksyong pangkalusugan ng Aries. Buwan ng 2021 horoscope para sa Aries zodiac sign forecasts kahangahangang mga prospect ng kalusugan sa buwan ng Agosto. Ang mga posisyon ng stellar ay hinihikayat at pipigilan nito ang anumang mga pangunahing karamdaman sa kalusugan. Ang maliliit na karamdaman ay maaaring magaling sa agarang pangangalagang medikal. Gayunpaman, mahalaga na mapanatili ang iyong kalusugan sa pamamagitan ng regular na pag-eehersisyo at isang mahusay na pamumuhay ng pagkain. Ang lahat ng mga nakababahalang sitwasyon ay dapat na iwasan hanggat maaari at ang mga diskarte sa pagpapahinga tulad ng pagmumuni-muni ay makakatulong upang mabawasan ang pagkabalisa. Aries Career Horoscope. Ang 2021 Aries forecast para sa buwan ng Agosto ay hindi masyadong nakasisigle para sa mga profesional. Kahit na sa buong pagsusumikap mo ay nabigo kang gumawa ng higit na daanan sa iyong karera. Ang mga impluwensyang planeta ay pipigilan kang makamit ang anumang makabuluhang sa isang buwan. Sa kawalan ng anumang kasiyahan mula sa iyong mga profesional na aktibidad, maaari kang tumuon sa pagpapabuti ng iyong kasanayan para sa paglago sa hinaharap. Ang kasiyahan sa pag-iisip ay maaaring mapahusay sa pamamagitan ng mga aktibidad sa kapakanan ng pamayanan. Aries Finance Horoscope. Ang Aries Zodiac Finance Horoscope para sa buwan ng Agosto 2021 ay hinuhulaan ang nakalulungkot na mga prospect para sa mga negosyante. Ang mga taong nakikibahagi sa pangangalakal, pag-export at malikhaing paksa ay mabibigong umusad ng maayos. Maaari silang mapunta sa mga pagkalugi. Umaasa sila sa kanilang pagtipid upang makamit ang magkabilang dulo. Ang mga impluwensyang planeta ay hindi prohibitibo para sa pagsisimula ng mga bagong pakikipagsapalaran sa negosyo. Ang lahat ng pamumuhunan ay dapat na ipagpaliban upang maiwasan ang pagkalugi. Hindi mo dapat asahan ang mga institusyong pampinansyal na makapagpiyansa ka mula sa magulong sitwasyon. Horoscope ng Aries Education. Mga pagtataya sa edukasyon para sa Agosto 2021 para sa Aries Sun sign, mga mag-aaral na hinulaan ang mga kamanghamanghang mga prospect para sa pag-unlad ng akademiko. Ang mga stellar na aspeto ay bentahe at ang iyong mga kasanayan sa intelektual ay magiging kahanga-hanga. Tutulungan ka nito sa iyong pag-aaral at maglayag ka sa aming mga kurso ng walang kahirap-hirap. Ang mga mag-aaral ng commerce at fine arts ay makakagawa ng napakahusay sa kanilang mga kurso. Ang pagpasa sa mga mapagkumpetensyang pagsusuri ay mangangailangan ng regular na pagsisikap at karaniwang gabay. Aries Travel Horoscope. Ang mga pagtataya sa Aries Travel para sa Agosto 2021 ay hindi hinuhulaan ang magagandang bagay para sa mga aktibidad sa paglalakbay. Ang mga aspeto ng planeta ay magpapasyal sa iyo ng maraming para sa mga hangarin sa profesional at negosyo. Ngunit ang mga resulta mula sa mga ito ay hindi nakakuha ng kasiyasya. Nabibigo ka rin upang galugarin ang mga bagong paraan para sa pagpapalawak ng mga negosyo. Kahit na ang paglalakbay sa kasiyahan kasama ang mga kaibigan at miyembro ng pamilya ay magiging mainip at napaka hindi kapansin-pansin. Special shoutout to the following. Special shoutout kay Ma'am Jocelyn Tanido. Thank you for watching, Ma'am. Special shoutout kay Ma'am Daris Arpila. Thank you for watching, Ma'am. Special shoutout kay Ma'am Stella Emma Nicolas. Watching from Kuwait. Thank you for watching, Ma'am. Special shoutout kay Ma'am Ana Menosa. Thank you for watching, Ma'am. Special shoutout kay Ma'am Julia Sujiyama.
Thank you for watching, ma'am. Special shout out kay ma'am Fong Munoz. Thank you for watching, ma'am. Special shout out kay ma'am Candida Merit. Thank you for watching, ma'am. Special shout out kay ma'am Jean Ellen Flores. Thank you for watching, ma'am. Special shout out kay ma'am Luz Biminda Alicante. Thank you for watching, ma'am. Special shout out kay ma'am Nympha Longias. Thank you for watching, ma'am. Special shout out kay ma'am Norma Lizaran. Thank you for watching, ma'am. Kung gusto mo magpa-shoutout sa next video, comment na. Maraming salamat sa panonood, mga kapatid. Sanay nagustuhan nyo ang video na ito. Please don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated kapag mayroon akong bagong video na YouTube.